patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 ng umaga. Maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo o dasayan kabwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamata si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes Pizza 2 at bulan na Oktobre 2025.
83 days more to go before Christmas. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Cashier na SM akisabwatan at shoplifter abuking. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Abong sinukisok siya bo a-recover duwara na laki na aristo. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Laki siningkat at kasong panagtakaw. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason murder, inaristo, paltog, insoko na live-in partner to niya. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal, Presidente Marcos pinakurang to niya, iray ahensya, Jad Cebu Quick. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Senador Villar ipatawag na ICI ni paakar at flood control. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Pundo na flood control na pag-iakar at State University's Calles. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Senado pabor at House arrest ng dating Presidente Duterte. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Empleyado na mall kisabuatan at laki yanan grocery jada mall. Binitbit na security guard jad police station na Rosales sa oras na alas 12:20 na kaaguan. Kinabatira suspected nga ran niya Chris Luis de Jesus Docosen, 20 anyos, sa Tanjan na Patrick Arigaldo de la Piña, 20 anyos, si Karaya na aktuhan ya mangipupuslit na sa groceries ya sita na security guard ya kinabat yang ngaranton Roselyn Perez Moniz ya kay bato ya ang awit ya police station si Mark Anthony Lamsina Paragas sa redwaran na suspect sonarel at akton na may pupuslit na grocery item jada SM hypermarket ya mang kantidad na 2,177.25 centavo. Yan investigasyon na pulis umpapawaya si Mr. De La Piña so ang ala na nandurumarang grocery bangbalat sama ya emparong talya resibo at gwardiya sa mga kantidad labat na 121.45 piso. Pimawaya ya tampol si Mr. De La Piña tan tampol ya tinumbok na security guard ya si Moniz. Inimbitahan dyan opisina na mall si Docosen ya si Katoy wala da counter tan si Mr. De La Piña pian tiputan inamin na sa redwaran suspect ya si karasonan sa buwatan na dabitlan na resibo kanya na tampol ya nawit dyan police station kasun kwa qualified theft so harapan na sa suspect at korte. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Duwaran lalaki so pinusasan kaya rin na asukisok na sa otoridad so yamot ya kontrabando iran illegal ya droga. Kinabat iray suspect nga ran ya Anthony Arquero Celeste tan Gilbert Reyes de la Cruz na barangay Ilog Malino, Balay na Bulinaw, Pangasinan. Sinukisok sa abong nasaray suspect at oras na alas 10:30 na kabusan base din paksabyaw search warrant na Honorable Arginalda Josia Isgira, Executive Judge na First Judicial Regional Trial Court Branch 54 Judge Ciudad na Alaminos ya walipit sa September 23, 2025 lapo din sunggay na Republic Act 9165
Sa tanyang pansukisok na buong nasaray suspect so ginawa na Bulinaw Police jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 asamsam na sa otoridad suyamot ya illegal ya droga jad abong nan Anthony Arquero Celeste ya walay bulaton na 9.52 gramo ya Cebu man bili na 64,736 piso. Siya meron na head-held transparent plastic sachet tan sa kaya perason lokasya transparent plastic sachet sa kaya perason na tutor apat ira na perason improvise sa aya dagom pitoran perason na crumble fuel sa kaya pikin na o pakito malagi plastic transparent sa kaya perason lighter sa kaya perason patch sa kulay red ya walay markaton Mickey Mouse sa kaya perason patch sa kulay andeket sa kaya perason lagi wallet sa kaya unit ya Taurus sa caliber 45 pistol nun ginawa sa search warrant na aktuan na Sare Barangay official tan aneng yaman susungat na droga si Anthony Arquero tan Gilbert Reyes de la Cruz sa jad loob na abong sa redwaran suspect sunawit jad Bulinaw Community Hospital kani pasilong at medical examination antes si Karay Nawit jad police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, jad Radyo Pangasinan. Aga kaligtas sulaki na walaan na kasong panagtakaunan na si Mabiray kabiyangan otoridad. Kinabat sunareston suspect nga ranto na Nicolas Ronquillo Padulina. Si katoy na aresto at oras na alas 10:55 na kabusan jada poblasyon Zone 1 bali na Villasis sa Pangasinan. Inaresto na Villasis Police so abitlan suspect base the warrant of arrest pa-accept ng judge sa Regional Trial Court First Judicial Region San Fernando City, La Union lapod kaso na qualified theft kan si katuing gangan na korte yung mampiyan sa kantidad na 24,000 pesos sa may suspect sa walad kustodiya na Villasis Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, jad Radyo Pangasinan. Pautugin suko na live-in partner na laki na inaresto makalanurad kasong panagpatoy sa may suspect so kinabat nga ranto na Ronald Lumibaw o Lumbaw Gilang alias Uni si katoy inaresto do oras na alas 8:30 na kabusan jada barangay ng Quezon Syudad na Urdaneta. Inaresto sa bitlan suspect na Sara Impanulopyo Puwersa na Regional Police Drug Enforcement Unit na Police Regional Office 1 Regional Intelligence Division na Police Regional Office na Urdaneta City Police base ada biskog na warrant of arrest ya impaksad ng Regional Trial Court Urdaneta City makanor ada kason murder yang gapoy inrekomendan piyansa banda dala sa 10:40 na kabuwasan in surrender na Hanilin Persidada Dukusin na live-in partner na suspect so sa kay unit ya POF US model P415 ya M16 automatic rifle yo walay serial number 09-28560 sa kay unit ya Armscore caliber 45 walay serial number 860803 duaran magazine na M16 automatic rifle taluran magazine na caliber 45 pistol 27 ya bala na M16 tan 41 ya bala na caliber 45 saray items so in turnover na tan imparisibi ada Urdaneta City Police sa may areston suspect suwad kustodiya na Urdaneta City Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, jad Radyo Pangasinan. Narangalan na kay katibukilan niya balitad lokal antis tayo nung dapat adasari balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the
88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita nasyonal ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang iba't ibang ahensya ng gobyerno kasunod ng malakas na pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu kamakalawa ng gabi. Sa utos ng Pangulo, kaagad na nag-deploy ng medical teams and ang Department of Health sa Vicente Soto Memorial Medical Center at Cebu South Medical Center upang tugunan ang mga apektadong residente sa Bogo City at kalapit na lugar. Habang nakikipag-ugnayan na rin sa Office of Civil Defense ng kanilang regional offices sa Central at Eastern Visayas para sa coordinated na pagtugon. Naglatag naman ng dagdag na tulong ang DSWD, kabilang ang 379 million na standby funds at 2.4 million family food packs na naka-preposition sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, inatasan naman ng Department of Budget and Management o DBM ang mga ahensya na agad gamitin ang kanilang quick response funds para sa relief at recovery operations, habang nakikipag-ugnayan din ang mga regional offices sa OCD upang tukuyin ang mga agarang pangangailangan sa lugar. Patuloy ang pagmamonitor ng pamahalaan sa epekto ng lindol at nananawagan sa publiko na manatiling alerto sa mga posibleng aftershocks. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Inaprubahan na ng Senado ang isang resolusyon na humihikayat sa International Criminal Court na bigyan ng house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa botong 15 pabor, 3 ang tutol at 2 ang abstain, ay inaprubahan ang Senate Resolution 144 na inihain ni Senator Alan Peter Cayetano. Kabilang sa mga bumoto ng no ay sina Senator Risa Ontiveros, Bam Aquino at Kiko Pangilinan, habang nag-abstain sina Senate President Tito Soto at Senator Rapi Tulfo. Sa ilalim ng resolution, hinihikayat nito ang ICC na isailalim sa house arrest si Duterte dahil sa humanitarian reason at dahil na rin sa edad nito. Nakasad pa sa resolusyon na dapat magtalaga ng doktor o medical doktor na susuri kung kakayanan pa nitong manatili sa bilangguan. Sakali namang lumabas sa pagsusuri ng mga doktor na ang patuloy na pagkakapiit ni Duterte ay nagpapalala sa kanyang kondisyong medikal, ay hinihikayat ng Senado ang ICC na ang dating Pangulo ay sumailalim sa house arrest. Radyo Pangasinan, Almusal Balita.
Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipapatawag ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si Senator Mark Villar kaugnay sa investigasyon ng anomalya sa flood control project sa bansa. Si Villar ang nagsilbing dating kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH noong 2016 hanggang 2021 sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay ICI Executive Director Brian Hosaka, na tinitingnan nila ang ipatawag sa susunod na batch bilang resource speaker o resource person sa pagdinig ang senador. Kagad naman niyang ipapalam ni Hosaka kung kailan iimbitahan si Villar. Nauna nang sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na patas lamang na sasagutin ni Villar ang katanungan ng publiko kaugnay sa posibleng korupsyon. Noong panahon niya, siya pa ang kalihim ng kagawaran. Bukod kay Villar, iginit din ng ICI na ipatawag sina dating House Speaker Martin Romualdez at nagbitiw na Congressman Saldico. Nag-issue naman anya ng subpina ang komisyon kay Romualdez at Saldico noong unang bahagi pa lamang ng pagdinig. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagbabala si Senator Bam Aquino sa posibleng 3.29 bilyong pesos na kakulangan sa budget para sa mga state universities and colleges o SUCs sa taong 2026. Marin niyang iminungkahi na ang pondong nasasayang dahil sa katiwalian sa mga proyekto para sa flood control ay gamitin para tugunan ang krisis na kinakaharap ng higher education. Sinabi na Aquino ang panawagan matapos madiskubre sa budget hearing ng Senate Committee on Finance noong September 27 na mayroong 3.29 billion pesos na kakulangan ang SUC sa kanilang pondo para sa 2026. Nagbabanta umano ang krisis na ito sa kalidad ng edukasyon ng milyong-milyong estudyante na sakop ng free college law na iniakda ni Aquino. Ang kakulangan sa pondo ay bunsod ng inaasahang pagdagsa ng mga estudyante. Ayon sa Philippine Association of State Universities and Colleges, ang kasulukuyang 1.97 milyong mag-aaral sa mga SUCs ay inaasahang dadagdagan ng 300,000 pagsapit ng 2026. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inanunsyo ng Korte Suprema nitong Miyerkules na hindi na matutuloy ang pagdaraos ng kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM na nakatakda na sa October 13, 2025. Sa desisyon ng Supreme Court en banc na may petsang September 30, idineklarang unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act o BAA No. 77 o Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025 na lumikha at muling bumuo ng parliamentary district sa rehiyon. Ito ay ang pagbuo ng 7 parliamentary seat na unang itinalaga sa lalawigan ng Sulu. Pinaboran ng Supreme Court ang pinag-isang mga petisyon nina Lanang T. Ali Jr. at Abdullah Makapaar laban sa Interim Chief Minister Abdullah Rauf Makakwa, Bangsamoro Transition Authority at Commission on Elections. Immediately executory at inuturing na naisilbi matapos ang posting at matanggap sa pamamagitan ng electronic ayon sa Supreme Court. Inatasan din ang COMELEC na agarang ipagpatuloy ang paghahanda at magsagawa ng halalan ng hindi lalagpas sa March 31, 2026. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem.
Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Thursday, Huwebes, pitsado sa buwan ng Oktobre 2025. Mabilis ang araw. Ilang araw na lang? 84. 83. 83 days. 83 days. Bago mag Pasko. Hey! Ayan. Oo, kaya alam na this. Alam na, siyempre, yung mga ninong at ninang, maglaro tayo ng hide and seek. Taguan. Oo, pero hindi tayo dapat magtago ngayon dahil itong bagyong si Paulo, si paring Paulo. Itong bagyong Paulo ay nag-announce po ang Pag-asa as of kaninang alas 5. Alas 5. Kaninang alas 5 po ng madaling araw, October 2. Ayan. Ay signal number 1 na po sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Ayan. Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, kasama po ang Pangasinan. Ayan. Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, at sa northern part po ng Pampanga, northern portion of Bulacan, at northern portion of Catanduanes. Kasi kasama po ang Pangasinan sa signal number 1. Kasi ang taglay nito, ang lakas ng hangin nito ay aabot sa 45 kilometers per hour at bubugso na ng 55 kilometer per hour. Huwag na sanang lumakas. Huwag na sanang lumakas, kumikilos ito sa kaunluran sa bilis sa 25 km per hour na ayon sa Pag-asa ngayong araw tatahakin ng bagyong Paulo ang coastal area ng northern at central Luzon. Sana po sa mga iba't ibang bayan. Kaya nasasakupan po ng ating mga dito sa lalawigan, LGU local chief executive. Kaya nga ang bayan diyan sa bayan ng Mapandan, umagang-umaga si Mayor Carl Christian Bigay talagang na-monitor natin si Mayor Carl
na nag-iikot na. Nag-iikot. Although, alam mo, napakaswerte ng bayan ng Mapandan Oo. dahil hindi nababaha. Tama. Oo. Yung mga, mataas na lugar kasi yan eh. Yung mga kapitbayan Na nalulubog sa baha. Pero ang bayan ng Mapandan, hindi. Hindi po nababaha. May siguro 2 hanggang 3 barangay yung main road lang, pero mabilis namang bumaba. Pero kung susumahin ay wala talagang baha. Kaya't napakasurte ang bayan ng Mapandan, Pangasinan dahil hindi po sila nababaha. Kaya yung bayan ng Mapandan well blessed na nga sa lugar at pinagpala pa sa mga magagaling at maasikasong mga lider. At strategic place para pagpatayuan ng malaking hospital. Noong nakaraang linggo na nakipagpulong si Mayor Vega doon sa Mapandan Community Hospital, although hindi naman nasasakupan ng kanyang pamamahala, ay nagpunta pa rin siya upang alamin at iparating na meron na silang lupa. Meron ng 2 choice, pagpipilian, yung 1 hektarya na mahigit o yung kulang na 1 hektarya na along the road. Na pwedeng paglipatan ng Mapandan Community Hospital. Napakaganda po. Kasi kailangan natin na yung malaking area. Dahil doon sa Mapandan Community Hospital, congested na doon halos hindi ka na makapagparada. Yung parking, maliit. Hindi mo naman pwedeng pagpatayon pa o patungan pa ng panibagong building. Kaya yung nakita nila ay hanap ng lupa. Kaya nga meron ng request si Mayor Biga sa provincial government at hopefully ay mapagbigyan yung kanyang kahilingan na ilipat yung Mapandan Community Hospital sa ibang lugar na doon sa 2 area kamo na nakita nila kung saang lugar doon napakaluwang po 1 hektar tapos may isa humigit kumulang 1 hektar. At napakaganda po yung yung location. Kaya antayin natin na yun po ay maaprobahan ng provincial government para sa ganun makaginhawa ang mga pasyente na pumupunta dyan sa Mapandan Community Hospital. Yun po ay suggestion lamang ni Mayor Christian Biga. Baka sakaling mapakinggan at gawin ng provincial government, mas maganda para hindi congested yung Mapandan Community Hospital. Pwede pa naman sigurong i-maintain din yun yung existing. Kung magkaroon pa ng mas bago mas okay. Mas okay. Dahil hindi lang naman po mga taga Mapandan ang makikinabang diyan, kahit yung mga neighboring towns. Yun na may mga pasyente na gusto lang ipagamot diyan sa Mapandan Community Hospital. Although na yung sinabi mo, ang Mapandan Community Hospital ay run by the provincial government. Pero si Mayor Carl Christian Biga gumagawa rin ng paraan na tumulong sa provincial government para mapabuti po ang serbisyo sa Mapandan Community Hospital. Congratulations nga pala. Dahil malapit na pong umpisahan. Yung alam mo yung rotonda. Rotonda, yung payong. Dahil yung pondong yan na pinagtulungan po na maipon ng kanyang mga kababayan abroad. At yung pera po na nalilikom nila ay very transparent naman na ipinapakita ni hindi nga nahawakan o kumbaga dumadaan lang sa kamay ni Mayor na doon sa munisipyo ay turn over at diretso naman doon sa mga sa Treasurer's Office. Sa Treasurer's Office na merong pirmahan, may litrato. At
Yun, uumpisa na po yung payong-payong. Oh, yun po yung voluntarya na tulong ng mga kababayan na nila na nasa abroad. Alam nyo, yan po yung bunga ng sikap. Sipag. Sipag, Ano mo imagine, gagastos si Mayor sarili niyang pera pupunta ng abroad. Makikipag-dialogo, may dalang mga video, may representation. Paano mo makukumbinsi yung iyong mga kababayan kung ikaw ay lousy na mayor? Tama. Diba? Kung ikaw ay laos na mayor, hindi mo makukumbinsi ang mga yan. Pero nung si Mayor Vega nagpresenta, ay talaga nga namang nagustuhan. Kinilabutan daw yung kanyang mga kababayan. Nakita yung plano, yung gustong mangyari, yung kung ano pa yung vision ni Mayor sa kanyang bayan. Actually, ganito yan. Nung Pandan Festival ba yun? Nung dumating yung mga... every Pandan Festival may Balikbayan Night. Yung mga Balikbayan Night, siyempre nakita nila yung napakaganda na pamamahala ni Mayor Carl Viga. So sila po yung nag-open na tutulong sa Mapandan. Ano po yung mga project? Ano po yung plano nyo? Ano po bang gusto nyo gawin pa? So nagpresenta ng mga dapat gawin dyan sa bayan ng Mapandan na ikagaganda ng kanyang bayan, ng kailang bayan. So yun po yung pinisinta niya sa mga mga nasa abroad, nasa Amerika. So nagustuhan ng mga yung mga nasa ibang bansa yung presenta na mga yung video. Kaya't sila po ay voluntary na tumulong para maisakatuparan yung mga proyekto na dapat na gawin dyan sa bayan ng Mapandan. So congratulations po Mayor sa sipag ninyo na pumunta sa ibang bansa para manungkit hindi inisip ni Mayor yung Arawi, Abala. Hindi, ang iniisip niya yung kapakanan ng taong bayan. Pwede pang mangyari. At siyempre nagkaroon ng ambag. Although matagal naman na nilang ginagawa yan yung kanya mga kababayan sa US. Marami na bago pa siya maupo, bago pa siya magpolitiko, ay meron ng ganyan talaga. Kumbaga nakaugalian na nila. Tama. Nakaugalian na nila na magkaroon ng ambag-ambag at magkaroon ng mga proyekto yung iba't ibang organisasyon. Dinatnan niya na yan. Nagkataon lang na talagang masipag si Mayor na mag-follow up at pumunta. So dahil sa kanyang sipag, yun po nagbubunga yung kanyang magandang ginagawa na yun po ay aanihin po ng mga kababayan nila dyan sa bayan. Sino ba makikinabang dyan? Si Mayor ba? Hindi, yung kanyang mga kababayan mismo. Abangan nyo yung bagong Children's Park. At marami pang iba dyan sa Mapandan. At marami pang iba. Kung masipag ang mayor, talagang maraming magagawa sa kanyang bayan. Okay, so yun po yung ginagawang effort ni Mayor Carl Christian Viga na siya po nagpupunta sa ibang bansa dahil sa yung pagkuha ng mga pundo para sa mga proyekto diyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Alas 6:43 ng umaga. Sa magandang balita pa rin tayo, kapaborito Errol. Kasi marami sa ating mga kababayan ang naghahanap ng yung latnisan o yung tinatawag na agarwood. Ano ba yung agarwood? Anong meron dito sa kahoy na ito, kapaborito Errol? Yung agarwood ay isang uri ng kahoy na kilala sa buong Asia dahil sa bango at gamit nito. Nagmumula ito sa puno na tinatawag na genius, na Aquilaria, particular sa mga nasusugatang bahagi ng puno kung saan may infection o fungi. Kapag na-infection ang puno, naglalabas na tinatawag na resin. Bilang depensa ito, dito nagmumula ang pagbuo ng mabangong agarwood. Ang agarwood ang pinakamahal na kahoy sa buong mundo dahil sa kakaibang proseso at limitadong supply nito. Ayon kay Engineer Danny Bertudaso,
ng ano yan, yung farm niya. DSB Farm. Oo. DSB Farming, ang agarwood ay nagkakahalaga na aabot sa 100 to 500,000 pesos per kilo. Oo, napakamahal. So ang taglaw nito siyempre maraming mga mga ingredients, maraming mga maseserban ng naturang agarwood na ito. So tungayin nga natin ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Engineer Bertudaso at ganoon din kay Vice Mayor Edgar Itaktakmo Maminta ng Bimali, Pangasinan. Habang nire-ready ni Engineer yung video. Yung agarwood napakamahal po yan. Yung paliwanag dyan ay sa bansang China may mga part na ginagawa naman ng gamot. Sige, okay na. Ready na daw. Engineer. Ako pala si Danny Bertudaso na taga Mindanao na nag-introduce ng agarwood dito sa Pangasinan, lalo na dito sa Binmali na aming nagkandak ako ng seminar. Ang agarwood, isa ka malaking benefit para sa magsasaka ay ang malaking kita na mangyari kung ikaw ay magtanim ng agarwood. I-imagine lang natin na itong klaseng kahoy, kalaking ng kahoy na ito, pwede ka nang kumita ng 200,000 sa ganyang kalaking bawat isang puno. So ngayon, sa ibang bagay naman, sa kalusugan, ngayon ito na ang ginagawa ngayon na medisina sa bansa ng China. Mayroon sila tinatawag na agarwood for food and medicine. So marami ngayon ang gamit nito. So sabi nila nga baka daw pag marami na ang magtanim, bumababa ang presyo. Pero ang pinaka number one natin consumption na nabintahan natin ng agarwood ay Middle East. Dahil sila ay may pera. Pero ngayon, coming up ang demand sa China, which is hinahalo na nila sa kanilang pagkain at saka ginagawang medisina. So mas malaki ito nga market kaysa doon sa Middle East. Kaya, in-encourage ko lahat ng yung mga tao na pwede kayong mag-invest dito sa agarwood dahil siguradong may kita. Kailangan lang dumaan tayo sa tamang proseso, which is yung mga legalities para makatanim ikaw ng agarwood dahil ang agarwood ay nalagay na sa endangered species, kaya sumusunod tayo sa mga magandang palisiya ng ating gobyerno or sa DNR na nakasunod naman sa CITES regulation. Kasi na-under na tayo sa CITES nitong klase na kahoy nito, ang agarwood. So, ako, nag-encourage sa lahat, mga mag-uuma or mga farmers dito nga interesado to invest sa agarwood, mag-connect lang sila kay Vice Mayor para sa tamang coordination. Kasi dito, pwede na rin si Vice nga mag-organize ng seminar para sa sunod nga batch kasi mayroon akong ginawang second batch para naman coordinated ang ating kilos sa buong Pangasinan. Sir, meron pong mga seedlings po ba ito? Mga seedlings? Ito yung seedling ng tinatawag na Aquilaria malacensis. So maraming variety ng Aquilaria, pero sa lahat nga variety nga dito sa atin sa Pilipinas, ito yung pinakamaganda at saka pinakamabango na hinahanap ang bango niya ng taga Middle East. Sir, paano ang proseso kung sakaling malaki na yung kahoy? Ano po yung process dito? Ang pag malaki na nito, kung nasa 5 inches na diameter, ang ginagawa niya ay i-injection na natin yan ng tinatawag na inokulan. Ang inokulan is a fungus, live fungus na ipasok natin sa katawan ng agarwood para ma-infected siya, at saka ang agarwood mismo mag-produce siya ng resin to combat sa
inukulat nga, inaano mo, pinasok mo doon sa katawan niya. Ngayon, yung reason, mabuo yun, maging itim, yun na ang agarwood, yun ang mahal na parte ng Aquilaria species na tanim. So, yun lang ang pupunin. Yun na, makuha mo yung itim, baka sa ganitong puno, baka 2 kilo ang makuha mo, hanggang 3 kilo. Pagkatapos, yung ibang parte noon, pwede pa nating ma-process into oil. So, sa long-term nga pag-iisip para dito, nakausap po kanina ng masinsinan si Vice, ang usapan namin na pag dumami na ang mga nakatanim dito, magtayo na kami dito ng processing plant with the assistant device na para yung ma-harvest natin ang maraming portion doon sa puno ang magamit para sa material material para sa oil processing. Sir, yung gahawak po ni Vice, ganyan kalaki na itatanim. Ilang taon po ang iintay natin bago tayo makapag-produce? Mga 5 taon na ganito na siya kalaki. Mabilis siya. So, or mga 6, taon. Pagkatapos, pwede na natin siyang injeksyonan. So, pagkatapos, pag inakulit mo, kailangan mo lang mga mga 2 taon, harvest mo na. So, pwede ka na rin magtanim ulit. Gaya nito, kung ganito siya, kung agarwood to, pwede ka na magtanim dito sa gitna. Para kung hinarvest mo na, malaki na yung nasa gitna mo. So, isang lugar lang, hindi mo siya, kasi ang isang hektarya, pwede ka makatanim ng 2,000 to 3,000 kapuno. Sa 2,000 lang kapuno, pwede ka nang mayroon kang 200 million. So, kaya, anong project mo, maliban lang sa flood control, di ka kikita ng 200 million sa isang hektarya. Sir, sabi niyo kanina, yung itim ang pinakamahal. So, ano po yung mga ingredients no? No, yung itim na makuha natin sa gitna ng ang agarwood tree, ang mangyari doon, ito yung binibenta natin as incense, ingredients para sa pabango, ginagamit para sa medicine. Incense, sir, yung ginagamit natin sa... Hindi yung incense na ginagamit sa Middle East. Okay po. Sir, meron pong hawak si Vice Mayor na papel. Vice, pwede pong explain po natin kung ano po yung dokumento niya. Maraming salamat, Sir Errol. This is Sir Dines din. Ito yung kinuha ni Engineer Danny sa permit niya po to transport. Basahin ko Department of Environment and Natural Resources. Kagawaran ng Kalikasan at Likas Yaman. Wildlife Transport. Permit number SG 25-539. Nakalagay dito, DNR Sindro Goa, release September 29, 2025. Local Transport Permit. Babasahin ko pursuant to Republic Act 9147, dated July 30, 2001. Mr. Jonathan S. Martinez of Barangay Ulag, Pigeño, Tinambak, Camarines Sur, Wildlife Culture Permit number butcher siguro ito 2024-2 is authorized to transport to Mr. Edgar Cruz Mabita of Barangay Baybay Pulong, Pangasinan, the following commercial purpose. Ito, common, ito scientific name, ito, wajaran namin quality, the above mentioned specimen shall be transported by land via private vehicle or before October 4, 2025 and have been inspected, verified, and found accordance with existing wildlife law, rules, and regulation. Transport permit, ito, mayroon na dyan. Pinirmaan ni Senro Officer Basil Cesar Camba.
Mukamba. Oo. Mayroon din siyang quarantine service. Ito yung Bureau of Plant Industry. Kaya kompleto. Hindi basta-basta kasi ito na mai-deliver kung wala yung mga permit na ganito. Kasi tulad ng sinabi ni engineer kanina, bihira na ito. At saka talaga, ano yung sabi mo kanina? Endangered species. Endangered species na ito na pinaka mahal na puno na ito na nandito na sa bahay ni Maminta. Nakirol to the world. Thank you, engineer. Kaya maraming salamat po sa iyo sa mga talaga kaibigan ko na nandito lagi itong mga ito eh. Kasi binabantayan yung paglaki ng ito ko. Swerte ko. Nandito sila. Titignan nila itong paglaki ng agarwood. Saka maganda dito, Sir Errol, mula ngayon, nakatutok na si Engineer Danny kay Maminta dahil dito sa agarwood na ito. Ito, salamat ko kay Mayor, dating Mayor, ngayon Vice Mayor Dick Villar. Mayroon na siyang in-order kay Engineer, nandito na, kukunin na lang niya. Mayroon pang isa, si Colonel Panggud. Tapos yung isa, si Sir Jing Javier. Kung mayroon pang mga andi ka na dito, wag nyo nang abalahin yung oras, pagkakataon, panahon, para makita pa natin itong agarwood. Basta agar kay Edgar. Itaktak mo, Maminta! Thank you! So, yan po kapaborito Errol. So nandun na yung seedlings. Yan yung mga pinipicture natin kanina, mga seedlings na yan. Oo, at hindi basta-basta na ita-travel para yan. Kailangan mo ng mga legal documents. Mag-secure ng mga permit. Oo, nagaling po sa DENR o sa SINRO. Meron silang permit. At yung permit nila kung ilan yung in-order mo, nakalagay doon. At kung mag-order ka ulit, another permit na naman. Basta mag-secure ng permit. Oo. Kung ita-travel mo, ita-transfer. Merong bilang at merong timeline. Ayan, oo. Yung ibig sabihin po, kung ano po yung katulad nung binasa ni Vice Mayor Maminta, ang time yung time frame niya hanggang October 4 dapat maibiyahe na. Ayan, pag magpas ka doon, magsisecure ka uli lang permit. At hindi basta-basta na i-travel pala yan. Dapat na yung paglalagyan mo na sasakyan ay talagang aircon. Yung hindi mo pinapatay. Para hindi may stress. Hindi may stress. Kaya ilang araw din na ibiyahe dyan. Yung naturang seedlings na yan. So marami nang mga nag-order kay Vice Mayor Edgar Maminta. Nabanggit ko, parang blessing yun. Okay, kaya maraming mga naghahanap ng naturang seedlings o kaya yung puno ng naturang agarwood. Nandyan na po sa bahay ni Vice Mayor Edgar Itaktak Maminta. Abangan nyo. Sabi ni Vice, wag na tayong mag-aksaya ng panahon. Magtanim na tayo ng agarwood para may income at nakatulong ka pa sa kalikasan. Antayin mo lang ng ilang 5 years. 5 years. 5 years at pwede ka nang umani. Pero hindi basta-basta. Kaya kung nagpapalit hindi basta-basta pag tinanim yan, may proseso pa po yan. May proseso. Yung kasi sa pag-aalaga mo, mapuproduce yung agarwood. Yung kulay itim na i-harvest. Yung agarwood, yung agar na sa tinatawag. Yun yung mahal. Yung resin niya. Yan. Okay, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue nating tatalakayin sa umagang ito, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think
Jackson ang putat-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning kay Stephanie Guzman. Ayan, morning po, sabi niya. Si Carlo Magno Abilia, o si classmate, kumusta ka na dyan sa bayan ng Dasol, Pangasinan? Ayan, Carlo Magno Abilia. Mar Pascua ng Dasol din, good morning. Maki Mapalakapak Soriano ng Mapandan, kumusta ka na dyan? Barangay Jimenez ang barangay nito, ano? Si Maki Mapalakapak Soriano. Majin Acorda, good morning. At ganoon din kay Anthony Bustamante, good morning. Sam Tente ng Kalasyaw, good morning po sa inyo. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, good morning. Binabati niya si Mayor Ricardo Valderas at ganoon din si Attorney Nelson Gayo. Ayan, si Paing Palos. Ay, speaking of Lawak, kumusta na yung flood control na umusog dyan? Umuusog pa rin. Doon sa may barangay, particular sa barangay Marabok. Oo, may kanta yata dyan. Umusog. Kumusta na kaya? Ayan, kumusta na? Binalikan na ba kaya ng kontraktor? Ayan, pinatawag na kaya dyan sa Sangguniang Bayan. O kaya, nag-courtesy call na ba kay Mayor Valderas? Ayan, kaya dapat na ayusin yan, yung dito po sa may bayan po ng Kalasyaw, ay kahapon po nabalitaan natin na nagpunta ang DPWH, Pangasinan Port District Engineering Office, kasama yung gagawa ng nasirang dike, yung gabion type. Nung nasira nitong nagdaang baha, ay aayusin na. So nagkaroon ng inspection kahapon doon sa mismong site. Nandyan daw yung mga opisyal ng DPWH, yung contractor, at syempre siguro dapat nagtawag din sila ng mga opisyal ng bayan. Barangay nandun siguro. Tsaka ng barangay para sabay-sabay nilang silipin. Ayan, although that is 2015 completed, ay binalikan pa rin o babalikan pa rin at aayusin ng kontraktor. Kita mo, 10 taon ang nakalipas. Ayan. So, sana ganyan kaagad yung mga ibang lugar. Yung mga nasira o yung sa first district kaya, nabalikan na ba yung na-feature natin? Yung nakita sa social media? Hindi pa yata hindi pa yata pinasyalan ni District Engineer. Engineer Mayet Mendoza, okay yan. Hindi namin sinasabing incompetent. Hindi namin sinasabi yan. Teka, First District Engineering Office. Engineer Marieta Mendoza, baka pwede mo nang sagutin. Kahit hindi mo na lang direktang sagutin sa amin, kahit doon ka na lang magpa-interview sa kung kanino mong gusto mo. Sagutin mo. Sagutin mo lang yung 19. Sagutin mo. Engineer, 19 na flood control project na pare-pareho ang presyo. At sagutin mo rin yung mga nabiyak-biyak na may naman dyan bago na pinost nila na nasira. Lumabas kayo ng opisina nyo para makita nyo. Baka mamaya iitim siya sayang ang gluta. Siyempre pag mag-utos ka na lang, total ikaw naman ang di ba siya yung tagapayong noon? Di siya ngayon yung papayungan? Hindi, dito sa may sa port. Nung nandito siya sa port,
Siya yung tagapayong. Pag nag-i-inspection sila kasama niya yung siya yung tagapayong. hawak siyang payong, pinapayungan niya yung niya. Ngayon kung ayaw mong magpa-item, Engineer Mendoza, magpapayong ka. Payong kapatid. Payong kapatid mo ba? Payong kaibigan. Kaibigan mo ba? Hindi, payo lang, puntahan niya yung project. Okay. Ito muna, bago yan, meron pong public service announcement, pinorward po sa atin ni Manager Joey. May pakiusap itong si, Marieta din ang pangalan. Marieta Garcia. Anong pakiusap niya? Ito po ay, ito ang text niya. Good eve po sir, pwede pong humingi kami ng tulong sa inyo pong radyo na pwede pong manawagan na kung sino pong nakakita sa papa ng aking bayaw na taga Bugalyon, Pangasinan, yan. Na taga Bugalyon, Pangasinan, siya po ay nawala dito sa aming syudad, siguro San Carlos sa bayan. San Carlos, dito po sa Provincial Hospital sa Bulingit noong linggo. Pa po siya nawawala. Kaya sir, huhingi po kami sa inyo ng tulong. Ang bayaw ko po ay si Roman Prado. Ang picture niyang papa niya, yan po yung nakapost sa ating page. Oo. Sana matulungan niyo po kami sa ang pangalan po ay si Romeo Prado. Siya po ay 78 years old. Okay, ang tanong ko diyan ganito. Si Mr. Prado ba ay na-confine? Na-confine ba sa hospital? Hindi ko alam basta nananawagan lang sila. Nananawagan. Ang kwan dyan, tanongin natin kasi nabanggit yung hospital kung naka-confine ba? Kung naka-confine o may kasamang naka-confine. Kaya may binisita. Si manager siguro kasi siya yung kasi kung naka-confine yan, ay may panagutan ng hospital, di ba? Hindi na, wag mo namang sabihin ganyan pa. Hindi kung sakali. Hindi kung sakali. Kung sakali. Pakiliwanag nga. Pakiliwanag kung kung yan ba ay naka-confine o may sinamahan siyang pasyente at siya yung nawawala. 0965-035-4217. Pwede niyo pong kontakin si Madam Marieta Garcia. Ayan. Ng San Carlos City. Opo. Ito po, siguro engineer, mamaya sa Facebook page natin mismo. I-post din. Nai-report na ba ito sa police? Kasi nung linggo pa daw Linggo. Wala pa akong nakikita sa police blotter Missing person. Ang nakita kong missing person, yung minor de edad so yun medyo matanda na yan wala pang Prado na i-report. Ang nakalagay dito, last seen, huling nakita dyan po sa may PPH Bulingit, San Carlos. Ayan, yun ang nakalagay dito. Pwede nyo pong itawag sa 0935-755-9522 at 0929-954-0296. Pati rin po yung number kanina na in-announce ko. Ayan, kaya Madam Marieta Garcia. Okay. Good morning kay Tina Dulyon ng Kalasyaw. Ayan, nanonood si Herson Balieska. Ayan, good morning po sa inyo. Melba Navat, ayan, good morning idol, sabi niya. At gawin din kay Herson Balieska, nabantay ko na ito. Si Gis Tagle, ayan, Josie Kines, Rosel Aguilar, Esther Ramos, kay Caroline Balason Disina, kay Ramon, si Kuya Ramon Bautista Senior at Ramon Bautista sa Junior. Good morning dyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Okay, alas 7:13 ng umaga. Pabor ka ba? Kapaborito Errol na i-live stream na yung public bidding? Actually, may nabalitaan ako, matagal na nilang ginagawa yan. May mga opisina ng DPWH na live stream. Oo. So ginagawa na. Pero yung mga ibang ahensya, mga district office, ahensya ng DPWH, baka mga iba-ibang distrito. Kaya dyan sa region. Kung matagal nang may gumagawa yan, dapat yung mga iba rin gawin nila. Dahil
ayun nga yung sinabi nga ni DPWH Secretary Vince Dizon na kinakailangan na magkaroon ng live stream ang pagsasagawa ng bidding sa loob ng naturang ahensya para sa ganun malalaman ng publiko kung ano po yung nangyayari sa naturang bidding na yan. Kasi nga dyan siya klabat no inluto dalag kusina kaya nga yun naman sa video ang dalaba lahat na may panangan lang kaya nga nagkakaroon ng dyan, yung pre-arrangement o pre-sold sa mga paboritong kontratista bago ang proseso ng bidding. Kung sinong ituro dapat manalo. Yun nga, niluto. Kaya dyan merong pabidding, meron ng isang point man na kakausapin yung 5 bidder, siguro 5. Sige, maglaban-laban lang kayo dyan. Kaya nga. Okay lang kahit sinong manalo. So, dyan nag-umpisa ngayon yung tinatawag na substandard. Dahil nga sa yung nilutong bidding, yung tinatawag na pre-arranged at pre-sold na bidding. Di ba? So kadalasan kasi yung nangyayari sa bidding nagsisilbing broker umano at caretaker yung mga ilang broker. Broker. Yung word na proponent, naririnig mo pa ba yun? Wala na siguro ngayon yata pag meron ng mga flood control project, siguro pati Malaysia na yung mga dating proponent niya. Kasi yung mga proponent, yung mga broker ang tawag sa, hindi na proponent, broker na Grabe naman yan. Sila kasi yung nagluluto ng pundo doon sa taas para sa ganun mapasali doon sa tinatawag na General Appropriation Act, yung pundo para sa mga proyekto i-download yan sa mga implementing agency para sa ganun magawa yung naturang proyekto. So alam ng mga proponent or mga broker sasagawa naman ng mga nasa bids and awards yung mga bidding upang matiyak daw na tama yung ginagawa manalo upang matiyak yung mananalo. Mananalo para mananalo. Siyempre dapat nilang sundin yung amo. Siyempre ganyan ang nangyayari sa ganyan ang nangyayari sa Bulacan, di ba? Ganyan ang nangyari. Kaya maraming ghost projects. Yung expose ni ni Senator Ping Lacson. Na may mga hatian sa pizza. Siyempre, ilang pizza yun? Ilan yung naghati-hati dyan, di ba? Madami sila. Di ba yung back nga, may porsyento rin. Kaya nga, sabi ni Senator Ping Lacson. Siyempre, may party si Kwan dyan, yung broker. May party ang DPWH official. May party ang back. Back to back yan yung nagpapondo. Yung broker. Broker ng tawag ngayon. Broker ng tawag. Broker. Wala na yung proponent. Hindi na, broker na. Broker na. Kamot ulo lang ako doon. May mapapala din pala yung mga natalong yung mga losing bidder. Meron. May rin siya, meron din palang natabaan mo manahe sungot daw. Siyempre, niluto nga kasama si yan siguro, ibabalik yung pinagbili ng biddok. Nandyan na yan. Kasi medyo may yan. Magkano ba yung kung sakasakali wala akong idea pagdating sa mga presyo ng biddok. Biddoks. Pero ang alam ko, malaki. Malakian din. Ganun din ang mga kontratista, hindi naman sila siyempre pag nanalo sila, ito yung hating mo, ito yung para sa iyo, ito yung sinabi mo yung biddoks, di ba? Para hindi ka naman logi, hindi ka logi. Paano pag merong sumali sa bidding na nakalusot?
na hindi nila kasama? Siyempre, gagawin nila ng paraan yan para hindi siya mananalo. Kunwari, merong kang kulang na dokumento. O kaya, di ba? Doon sa may... Ganyan nangyayari dyan eh. Sa mga ginamit nilang papeles, doon sila sisilip ng butas para disqualified. Disqualified. So yun ang nangyayari. Diyan napapasok yung yung poskwa. Yung kunyari nanalo ka na sa bidding. Merong 1, 2, 3 nanalo sa bidding, magkakasunod. Pag hindi nila kaalyado yung nanalo, poskwa, yung post qualification. Doon nila hahanapan ng butas yan para makalus. Correct. Siyempre titingnan lahat ng mga dokumento kung may nasilip sila. Ang hindi nakalagay doon yung gagamitin mo saan ang gravel. Hindi nakalagay o wala. Wala ka nilagay dito. Disqualified ka, di ba? Ganun lang nangyayari diyan. Kaya nga ang sinasabi ni Secretary Dizon para maiwasan ng mga hokus-pokus na bidding magkaroon ng live stream. Wala nga yan, wala ring yan O kung sa pagkakaalam ni Secretary Vince Dizon dahil diyan mababawasan yung mga hocus-pocus, bago sila pumasok ng kwarto, may isa pang kwarto. Kaya nga pero ang gusto ni Secretary Vince Dizon magkaroon ng transparency. Ando na nga tayo. Pagdating doon sa merong video, transparency, paiiralin, alam na nila kung sinong mananalo doon. Yung 1, 2, 3. Baka nga sila pa nagsabi-sabi, ikaw ganitong presyong ilagay mo, ikaw ganito. 'Di ba? Para pagdating doon sa kwarto, makinis na, pulido na. So malinis na. Hindi papasok ng kwartong merong live stream diyan na hindi pa yan nag-uusap-usap. So ibig mo sabihin, tatlong kontratista, ikaw, Errol Horado, Dennis Muarez, RJ Jimenez. Ang gusto ni broker si RJ Jimenez. Ang mananalo. Sige. Ang ilagay mo, Dennis, kung 100 million yan, ang ilagay mo 95. 95. Ikaw, Errol. Ako naman, ang ilalagay ko 95.5. Ang ilalagay niya 94. So Luis Bidor. Ang panalo na si paring RJ. Yun Tapos, sige. Sige, gawin natin ang process. Pinuhin nyo yan ha. Pagdating dun sa kwarto na merong camera, umayos-ayos kayo ha. Behave. Bubuksan ng back yung silyado. Silyado kasi naka yan yung bid docs na nakalagay sa folder, silyado po yan. Meron ng naka-tape na yan, meron pang pirma. Meron pirma. Para do not accept if seal is broken. Iba pala yun. So nakasilyado lahat yan. Silyado yan. Ngayon. Unti-unting bubuksan. Yan na, nabuksan. Teka, meron pag ko sumingit. Dalawa pala yung dalawa yung folder. Teka, may nakasingit na outsider dala din yung pag may nakasingit na outsider, doon tayo sa sulok, mag-usap-usap tayo. Ano ba? Doon tayo sa sulok. Ngayon, ang folder pala, dalawa pala. Dalawa. Yung isang folder, yung requirements, at yung isang folder, yung bid amount. Ang nangyayari pala dyan, ay unang bubuksan yung bid docs. Kasi nandun yung requirement. Okay. Kapag nakita nila, nasilip nila, nakutuhan nila na meron kang kulang, hindi na bubuksan yung isang folder mo. Kasi disqualified ka na eh. Teka. Parang alam mo yung process. Nakibidig ka na ba? Dati akong Hindi, siyempre, nung pumutok na yung mga ganitong issue, marami nang nagkukwento sa atin. Yun, nakuha mo yung idea sa mga nagkwento sa'yo na sumasali sa bidding. Kaya yung sinasabi ni Secretary Dizon na live stream, wala yan. Magko-comply yung mga yan, susunod sila. Ay, yung kabilang kwarto na doon muna ang meeting. Holding area. Sa may holding area? Holding area ng mga magkakaalyado. Yung hindi kaalyado, doon siya sa labas. Walang electric fan. Yung holding area aircon. Ngayon, alas 10, kunyari, alas 10. Yung pang-apat na may daladalang folder.
1 hour or 30 minutes before, meron ka ng attendance. Kasi eksaktong alas 10 ang bidding. Talagang military time, military time. Kapag 10:02 o 10:01 ka dumating, wala. Ay, sir, hindi na po pwede. Bakit? Alas 10 po ang usapan. Tapos na ang bidding. Hindi, ako daw ang mananalo eh. Ay, sige sir, habol po kayo. Habol. So, humabol. So, puntuhan natin yung mungkahi ni Secretary Vince Dizon. Walang masamang tinapay sa gusto niyang mangyari. Gusto niya lang makita ng taong bayan kung papaano ginagawa ang proseso ng bidding. Pero yung pero sa kusina, doon yung kusina, may kwan ba? Ang kusina kasi, doon ang lutuan. Yung hapagkainan, iba rin yung pwesto. Siyempre, hindi naman pwede yung kusina, doon sa sala. Di ba? Lalo na't kung kasi, yung lutuan, doon niluluto, doon ang kainan. Hindi. Kusina. Kusina. Hapagkainan, iba rin yun. Yung sa sala, doon sinasala. Sa sala, doon sinasala yung lahat sila may sala. May sala. Doon sinasala yung mga kwan na. Sasalain na yung pondo. Yun doon sa sala. Ay. Sala. Sopa ka muna. Sa sala. So doon. Doon na. Ito Englishin natin. Kitchen. Dining room. Living room. Living room, yung merong sala, merong TV. Living room ang ibang bigkas. Living room. Napakagandang living the room. Ano yung iwan nila doon? Living. Ibang iwan yun. Ay ba? So ganun ho ang nangyayari. Yan. Unong sararamay istorya, dararamay makakaimaton. So nasaan yung transparency? Live stream. Yan? Sige. Abangan kung yung nga makakabuti nga diyan sa bidding, yung sinasabing live stream. Kung totoo nga na hindi niluluto sa kusina, bago isa lang doon sa sala. Abangan natin. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Take it away. Mag-exercise. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Artur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Happy lang, Councilor Elias Villanueva. Ayan. Si Councilor Manny the Twin. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Jopi Loresco. Councilor Mike Sison. Councilor Haberdani Messina. SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President. Jose M. Paris Jr. Kaway. Wala rin ginto. Mga apura. Si former Councilor Gerald Apicial. Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotol. Si MDR Ed Villacorta. Gawin din kay local civil registrar Ma'am Chubet Apiado Esteves at Sergeant Esteves, good morning. Si Municipal Treasurer Sermiel Posirio. Ang kidlat! Kidlat Nawawala yung kidlat, di ba? Nandong putik tayo babagawa. Mantaya mo, Mike, nandong putik. Oo nga. Akala ko yung kidlat, pag tingin mo ay nandun yung kidlat pero pag nakatinukod ka na, wala yung kidlat. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Ayan, kumusta ka na? Si Kagawad Junjun Gabrielio, good morning. Ade. Ayun. Good morning sa inyo gawin din kay Puso Chef Rolly de la Cruz. Good morning. Mandirigma. Good morning. Si Boss Carlot, Madam Mami. Good morning. Ayan. Good morning din kay Ma'am Sheila Pinulyar at gawin din kay Sir Jeff kay Sir Felix Domicelio. Good morning dyan sa may bayan ng Mapandan.
Si Councilor Freddy Piljar, good morning. At Sir Darwin. Vice Mayor Johnny Cabrera ng Mangaldan. At ganoon din kay Councilor Chini Rose Flores, magandang umaga. Vice Mayor Edgar Maminta, good morning. Ayan. Si Caramel de la Cruz ng San Carlos City, magandang umaga sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namawaalam sa himpapawid at magbabay ka bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Team Magtipangasinan, Dennis Muhares. Ang tabayanan ng dyan sa technical control, si Engineer Nixon Dakar. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Ligna ay Baloy dito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan.